Mga ka-disciple, na-invite ka na ba sa isang handaan tapos may mga taong hindi sumipot? O kaya naman may mga dumating pero hindi handa? Ganyan din ang hamon ng Diyos sa atin. Handa ka ba kapag siya'y tumawag? Panunamuli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw, Agosto 21, Thursday of the 20th week in Ordinary Time and Memorial of Saint Pius X, Pope. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 22, 1-14, ikinuwento ni Jesus ang parabola tungkol sa isang hari na naghanda ng malaking piging ng kasal para sa kanyang anak. Nagpadala siya ng imbitasyon, pero ang mga inanyayahan ay tumanggi. Ang iba ay abala sa negosyo, ang iba naman mas pinili ang ibang bagay kaysa dumalo. Kaya't inutusan ng hari ang kanyang mga lingkod na imbitahin kahit sino sa mga lansangan, mabuti man o masama. Napuno ang bulwagan, ngunit nang makita ng hari ang isang taong walang kasuotang pangkasal, pinaalis siya agad. At doon sinabi ni Jesus, marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang nahihirang. Mga ka-disciple, ang piging ay larawan ng langit, isang handaan ng Diyos para sa lahat. Ang imbitasyon ay bukas para sa lahat ng tao, ngunit hindi lahat ay handa. Ang kasuotang pangkasal ay hindi literal na damit, kundi tanda ng pusong handang tumugon, pusong may pananampalataya at pusong nagbabago. Si San Pio X na ating ginugunita ngayon ay isang huwaran ng kahandaan. Kilala siya bilang the Pope of the Eucharist dahil hinimok niya ang madalas na pagtanggap ng banal na komunyon. Para sa kanya, ang pagiging handa ay hindi lang sa salita, kundi sa pagtanggap kay Kristo mismo bilang pagkain ng ating kaluluwa. Mga ka-disciple, naimbitahan na tayong lahat sa handaan ng Diyos. Ang tanong, darating ka ba ng may pusong handa? Huwag nating sayangin ang pagkakataon dahil ang pinakamahalagang piging ay ang buhay na walang hanggan kasama si Kristo. At paalala ko, sa kaharian ng Diyos, ang tunay na kasuotan ay pusong nakahanda para kay Kristo. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.